Isang kilalang komedyante ang produkto ng pamosong universidad na ito, ang PUP. Sino nga ba siya? Nandito po ako ngayon sa Polytechnic University of the Philippines, PUP Santa Mesa, kung saan ito po ang humubog ng aking kaisipan. Dito po nag-struggle ang aking buhay sa pag-aaral. Ito po ang dahilan kung bakit po merong isang bayani ag bayani. Ang PUP ang aking ipinagmamalaki. Sintang paaralan, tanglaw ka ng bayan. Ayan, nandito po tayo sa PUP Lagoon. Nakita nyo, social na. Nakita nyo mga kainan, nakapwesto na nung araw sa tabi yan ng tubigan doon. May mga maliliit doon na kahoy na tindahan. Doon kami nagla-lunch. Liga, punta natin. Liga, punta natin dito. Etong kahabaan na to, hanggang doon, sa tabi ng lagoon, andito yung mga kainan. Yan, dito kami bumibili ng tusino na yung mantika pinapaibabaw sa kanin. Ito yun. Ngayon, social na. Nasa gilid-gilid na sila. Parang Port Santiago na andating. Iba ang PUP. Ibahin nyo kami. PUP. Nako, ito yung isa sa mga paborito ko dito sa PUP, itong spiral. Alam mo, masarap dito. Pauwi kami, papasok kami sa aming mga silid-aralan. Dito kami dumadaan. Kasi pag sa hagdan, hindi kayo makapagkwentuhan. May nauuna, may nauhuli. Dito pwede kayong sabay-sabay. Halika! Ikot lang ito ng ikot. Isang floor na kagad, oh. May east, may west. Ano tayo sa isa pa? Yan. Dito tayo. Ito yung classroom namin. Mass Communication, Bachelor in Broadcasting. Dito kami sa taas. Nung kasalukuyan nandito kami, 1988. First year, BBRC 15. Lako, kapanahunan ko nung ginawa to. Kaya likap, tanayin natin, bisitahin natin. Ayan, isa lang po ito sa mga ginawa nung kapanahunan ko noong 1988-89. Marami pang ginawang theater sa baba. May library na bago. Kaya nakakatuwa nga po ngayon dahil meron na namang renovations na ginagawa sa PUP. Ayan, sana po magtuloy-tuloy na. At nakakatuwa kasi nung araw, nagbabayad kami ng 300 pesos. Ngayon daw, wala na kahit 5. Talagang tulong para sa mga mahihirap na estudyanteng Pilipino na gustong makapagtapos ng kolehiyo. PUP. I love you! Ayan, dito po ako pumipila sa registrar kapag nag-e-enroll. Nako, pila dito, dami. Kasi marami talagang estudyante nag-aaral dito sa PUP. At dito, sama-sama kami lahat. Ngayon daw, iba na, meron na natang grading sections na ng araw ng pag-e-enroll. Noong araw nga, pag Monday, maghapon, pag Tuesday, walang pasok. MWF, TTHS. Ngayon, araw-araw na may pasok, ano? Dito po yon. Dito nagsisimula ang aming pag-aaral. Kailangan naka-enroll ka na. Pasado ka sa exam. Antunin mo si Miss Corina? Gumanon pa ako. Ang galing ko talaga. Sige, tatagpuin ko na si Miss Corina. Magsusuot lang ako ng maganda-gandang damit. Pero PUP pa rin, ha? Diyan lang kayo, ha? And it's Bayani ag Bayani! Yes! It's in the campus! Opo, ito sabi okay ko ba? Binalikan natin lahat. Nakakatuwa. Oo, nakakatuwa. Anong feeling? Anong feeling yung bumalik ka sa campus kung saan yung pinaka-struggle ng buhay mo ay dito nangyari? Eh, napakasarap kasi dito ako nag-struggle tapos nabigyan ako ng magandang buhay. So gusto ko naman balikan kung paano ako naghirap bago ako naging masarap ang buhay. Aba, at masarap talaga ang buhay niya ngayon. Pero gusto ko yung naghirap muna kasi kinuwento sa akin kanina ni Bayani, napagod ako. Opo. Pero ang ganda ng mga kwento, mga kabanata sa buhay niya. So yun naman ang pag-usapan natin. It's a big reveal! Yes! Yes! Nobody's perfect! On Corina Interviews, dyan lang kayo.
Sintang paaralan, tanglawka ng bayan, pandayan ng isip ng kabataan. Kami ay dumating na salat sa yaman, hanap ay dunong na iyong alay. Ang hayunin mong makatao, dinarangal ng Pilipino. Ang iyong aral, diwa at hikang taglay, PUP aming gabay, paaralang dakila, PUP pinagpala. Ayan, PUP-him po namin yon. Naisip ko nga kasi panaybanggit mo ng PUP at nandito talaga tayo sa PUP. Pero ano yung rebultong? Ikaw ba yan? Hindi po. Ay, hindi. Opo. Sino yan? Ito po yung sagisag ng PUP. Pinarangalan nila ako kasi naging artista po ako. Naging isa ako sa mga ikinararangal ng PUP. Wow! Opo. Kaya ano po sa akin? Ito kayamanan na po sa akin. At nandito nga tayo sa PUP dahil nga dito nagsimula ang journey mo. Opo, ng pag-aaral. Oh, grabe yung pinagdaanan nito. Ibang klase din. Pag-usapan nga sige natin. Nga po. Hindi pangkaraniwan kasi talaga, bayani, yung ganito ang pinagdaanan. Yung kinikwento mo sa akin kanina. Totoo. Ayan, uso. Ah, naalala ko na po. Si Apolinario Mabini po to. Kasi yung mga lugar po namin dito may Mabini. Ayun. Tapos may bahay po siya dun sa harap, yung tiniran niya. Nandun. Apolinario Mabini. Eh talaga namang huwaran, di ba? Pero tulad ni Apolinario Mabini, ang daming pinagdaanan ng bayani na yan, ha? Ay, opo. Di ba? Parang, yan ang ating dakilang lumaki. Parang kwento mo rin, ang dami mo rin pinagdaanan, kinikwento mo sa akin kanina, hindi ako makapaniwala. Kaya nga nung sinabi mo na dito yung location na gusto mo, sabi ko, wow, salamat. Kasi siyempre gusto kong balikan yung mga lugar kung saan ako mahirap ang buhay, lumaban, at isa ang PUP sa mga lugar na yon. Alam nyo, nung nag-aaral ako dito, unang-unang pasok ko dito, hindi ko alam kung maitutuloy ko pa yung pag-aaral ko kasi talagang gusto kong makatapos ang pag-aaral. Sabi ko sa nanay ko, Nay, bunso ako, ako lang lalaki, lima yung kapatid kong babae, kailangan makatapos ako ng pag-aaral kasi pag nag-asawa ko, ako ang bubuhay ng pamilya ko. Pero saan ka ba talaga tubo muna? Ako po, pinanganak sa Balintawak, Quezon City. Okay. Sa isang bahay, kumadrona na nagpanak sa akin. Tapos, si nanay nagtinda ng isda sa FTI. So, tumira din kami ng FTI. Tindera siya ng isda? Isda, si Aling okay. Mila. Okay. Oo. At tatay? Ang tatay ko po nagtatrabaho sa Makay Machinery sa Balintawak, kung saan ako pinanganak. Okay. Eh, kaya lang, hindi ko na masyadong nakagistan yung tatay ko dahil tatlong taon pa lang ako namatay na siya. Hindi mo siya matandaan? Natatandaan ko po. Kaya junior ako, bayani erogasyon, senior siya. Ah. Kaya siya naman naging senior kasi pinanganak siya birthday, Bonifacio Day. November 30. Okay. Tatlong taon pa lang. Tatlong taon pa lang. Pero naalala mo? Medyo na uulinigan ko na, naalala ko na yung mga mukha niya. Eh kasi syempre, siguro alam niya mawawala na siya kasi tuberculosis eh. So matagal na gamutan, matagal bago siya nawala. Siguro niyayakap niya na ako, lagi niya akong kasama. Kaya naalala ko siya kahit na 3 years old pa lang. Totoo. So, tatlong taong gulang. Paano ang buhay na walang tatay? Ako mahirap, kaya lang sa sobrang bait ng nanay ko at sipag, hindi ko na naalintana na wala akong tatay. Kasi ang nanay ko at the same time naging tatay ko na. And besides, ang tawag ko sa lahat ng kapatid ng nanay ko na limang lalaki, tatay. Tatay Jose, Tatay Romy, Tatay Doming, Tatay Ading. Ah, so ginawan talaga ng paraan ng nanay mo na hindi ka mawala ng father figure. Oo, tatay ang tawag ko sa mga tiyot. Kumbaga hindi ka nangulila sa lalaking figure sa buhay mo. Pero nung lumalaki ka, nakita mo yung nanay mo na kumayod talaga. Sobra. Lahat ininda lang nanay ko. Oh. Banana cue, bangga, isda, karne ng baboy. Oh. At nag-ano pa, nagpa-upa ng barbershop. Totoo. Nagtinda ng tinapa. Ilan kayo magkakapatid? 6. Isipin naman, mo, anim kami. Anim na magkakapatid. Opo, puro babae. Ako lang ang lalaki. Okay. Tapos, kaya nga, gusto ko talaga makatapos ang pag-aaral. Anim na magkakapatid, tapos walang pera. Walang trabaho na, Tsaka, kung tatlong taon ako siguro yung pinakamatanda sa amin, bata pa rin. Balikan natin yung bago ka pumasok ng PUP. Wala kayong pera nun.
Opo, elementary pa lang, struggle na po ang pag-aaral. Struggle na, pero naitawid naman ng nanay mo kahit paano na lahat kayo nag-aaral noon. Opo. O, kasi may mga pamilya, salit-salitan, ha? Tama. Oo, pero kayo lahat nakapasok sa school. Opo, at ang PUP, kaya mahal na mahal ko, tatlo kaming nakatapos, dun sa anim, tatlo yung hindi. Yung tatlo na yon dito lahat sa PUP. So, kahit paano, naipasok ka sa elementarya. Opo, pero okay. Nagtitinda ako ng gulay noon, tsaka ng mais. Kaya minsan pumapasok ako sa school, meron ako ditong uling. Kasi hindi ko nalalaman na may, kasi bawal, sabi nanay ko, baka maliligo ah. Nagluto ka ng mais, mapapasma ka. Hindi ako naliligo. Ganun. O, kaya pumapasok. Ilang taon ka lang noon? Ako, 6 years old, 7 years old. So, kailangan mo nang magtinda? Tinda, nagtitinda six na ako. 6 years old, 7 years old? Hindi na ako. Totoo yung sa Pinoy, mas nalalaman pa nila yung kumita ng pera bago kesa maglaro eh, mga bata. Totoo ba? Totoo. Minsan, di kasi ang nanay, pag may natirang gulay o may natirang mais, ako na magtitinda noon ng tanghali hanggang hapon. Kasi siya, pupunta na siya ng Batangas para mabili ulit para kinabukasan. So, minsan nakikita ko yung mga kalaro ko nandyan. Alam mo siya, iniiwan ko yung tindahan. Makikipaglaro, tatakbo. Maya, ano, Edwin? Edwin ako eh, nickname. Eh, bumibili! Ano po yun? Sitting na ko. Uy, kasali ako dyan, ha? Totoo. Eh, siyempre, pagbata, siyempre, laro ka pa din eh. Correct. Although, oo. Kailangan mong tulungan yung magulang mo. Mm. Ako kasi naging gabay ng nanay ko kasi ako lang yung lalaki. Ikaw lang nga kasi. Ako yung tagabuhat. Pero lahat kayong magkakapatid doon, pinagtatrabaho na rin. Nung 6 years old ka, yung mga ate mo, nagtatrabaho na rin. Mas bugbug ako. Mas sila yung sa bahay, mas ako yung mas tumulong kay nanay. Napunta ka na sa palengke? Palengke po kasi yun eh. Yung palengke po kasi ginawa namin bahay. Pagka sarado na yung palengke, doon na kami natutulog lahat ng mga taga-palengke. Bakit? Eh para hindi na uupa ng bahay, hindi nagagastos sa iba. Totoo ba? Oo. Saan ang banyo? At may common CR doon sa palengke. So latag-latag na lang? Oh, latag na lang latag, sa simento. Latag kayong lahat magkakapatid? Oo. Sa ano kami? Wow. Simento, karton, tapos banig. Dinaanan mo yun talaga, bayani. Si nanay nga minsan. Karton-karton ng inyong tinutulugan. Tsaka banig, oo. Eh, anim kami magkapatid. Lola, nanay ko pa. Bali, pito kami. Eh, nanay ko mahilig pa mag-ampun. Pag may nakita nanay ko na wala matitirin, pinapatira pa sa amin, kaya dami na namin masyado. Talaga. Oh, wow. Grabe, ang grabe. Naaalala mo pa yun? Oo, minsan nga tatanggalin ng nanay ko yung karton, tapos maglalampaso mo. Hindi kayo naglampaso, nilatag nyo na yan. Tapos papatuyuin pa, antok na antok ka na. Oh. Tapos nakakaya ilalatag yung karton, tsaka yung banig. Tapos higa na kami magkakapatid. Totoo. Minsan, kasi may pagbata ka, matagal ka matulog. Minsan may mga namamalengke na doon sa pwesto nyo, nandun pa ako sa sahig. Totoo. Kaya lang sa awa sa nanay ko ng mga suki niya, minsan may nagbibigay sa akin ng tasty, o almusal mo. Kasi mayayaman yung mga suki niya. Suki niya. So ito, lahat pinagdaanan mo habang nag-aaral. Kaaral ng elementary pa lang. Elementary pa lang. Pero hindi naman sa lahat ng pagkakataon pwedeng umasa ka sa mga nagbibigay sa inyo, no? Opo. So paano yung mga racket mo? Ang balita ko, bata ka palang racketero ka na talaga. Oo, ang dami ko na natinda. Nagtinda ako ng ice drop. Bibili ako ng chicharon. Yung chicharon ng araw, ewan ko naabutan mo yun. Pag binili mo yung piso. Oo. Pero 15 yun. So kung ibibenta mo siya ng 5 isa, meron kang 25 cents. Ayun. Kasi 15 siya. Oo. Kung 5-5, 10 piso, pumutubo ako ng 25 cents. Sino nagturo sa'yo ng mathematics na gano'n, ng kitaan at saka ng bentahan? Magaling ako sa numero siguro dahil nasa palengke ako lumaki. Tsaka left-handed ako eh. Mga left-handed daw magagaling sa math eh. Ah, ganun ba yun? Sabi ko nila. Naku, left-handed yung anak ko, dapat lang. Magaling sa dapat math yun. Lang. Oo. Biglain mo, 1 plus 1, ganun yung pagkala. So hanggang kailan kayo naglatag-latag sa palengke? Nung elementary, hanggang matapos ako ng elementary sa tenement, tapos lumipat na kami ng Malabon, si nanay. Kasi medyo mahina na rin yung pagtitinda niya doon ng isda. So doon na kami sa Malabon, naghanap ng trabaho si nanay. Nagtinda siya ng maliit na store ng mga gulay at saka ng mga putas. Kayo nakatira? Nakitira kami kay Chong Eddie, sa kapatid ng nanay ko. Lahat kayo, kinubuti. Lahat kayo, pinasilong niya doon. Opo. Yung tama, ang ganda po nung pagkakano. Yung panganay namin, medyo may trabaho na siya. Binuhay niya na yung sarili niya. Ah. So yung apat, at saka ako yung lima, at saka lola ko, doon kami doon sa tsuhin ko. Okay. Eh yung tsuhin ko naman mabait.
Although marami siyang alagang mga dogs na malalaki. Oh. Katakatabi namin sa pagtulog. Totoo kasi ba? Madami din siya eh. Madami ganun? Din sila. Ah. Ay, ang bahay sa Malabon, nakalutang sa tubig eh. Totoo. Oh. Kasi parating, baha doon parating. Oo, kaya yung ilalim nun tubig. Dito ka na inabutan ng high school? Nag-high school ako, sa unang-una sa Aurelio. Mm-hmm. Kasi mura. 80 pesos, enroll ka na. Okay. Kaya lang, nung lumipat na kami ng Malabon, nag-transfer ako dun sa Jose Rizal, Arellano. Eh, mahirap akong matwisyonan ni nanay. Lagi akong pinapalabos ang teacher ko. Bakit? Kasi pagka wala kang resibo, hindi ka babayad ng tuition, labas ka. Totoo. Hindi ka makakapag-exam. Ah. Kaya nag-enroll ako dun sa Poor but Deserving Student Scholarship. Poor but Deserving student Scholarship. Oo. Alam mo, para sa isang bata, yung matawag ka na poor, walang epekto sa'yo yun? Wala. Ang feeling mo, mahirap talaga kami? Ganon? Parang ang mahirap pa kami sa daga nun eh. Kasi wala kaming bahay. Oo. Wala kaming regular na oras ng pagkain. Minsan, nagtatangalian kami 3, 4 p.m. Totoo po ito, wala po itong pagdadrama. Oo. Kasi inihintay namin yung nanay ko na dumating para kami makakain. Tsaka, ngayon nga, mahal ang bigas. Nakikita ko na nung araw, bago pa lang kami magsaing, saka pa lang bibili ng 1 kilo eh. Eh, nasa plastic. So, kitang-kita ko sa lola ko, kakarampot lang naman yung 1 kilo eh. Oo. Isipin mo yung wala kang stock. Hati-hati pa kayo nun. Opo, tsaka kung kailan ka magsasaing, saka ka lang bibili ng pangsaing. Correct. Wala ka man lang 5 kilo, 10 kilo. Oo. Kilo, yung tatas lola ko, kapag may natutuyo ng gulay na nahingi niya dun sa nagtitinda, lalagyan niya lang ng toyo yun, adobo na yun. Talaga? Oo, adobong sitaw ang tawag. Buti hindi kayo nabaon sa utang para lang, alam mo na, mairaos yung mga pagkapagkain nyo araw-araw. Walang nagpapautang sa amin kasi siguro, alam mo, wala kayong pambayad. Wala kayong pambayad. Tapos, kaya, nangupahan kami, sa Malabon, nangupahan kami. Alam mo ba, nung nangungupahan kami, every year, umiiba kami ng bahay. Kasi every year, dinadagdag, may law na kailangan pwedeng magdagdag yung landlady o yung landlord ng upa. Eh kung, ano ba, umupa kami sa 300, tapos next year, 350 na, lilipat si nanay sa 250. Okay. So lilipat na naman. Kaya naikot ko yung buong Malabon. Jacinto, Ugnatan, Paes, Escanilla, Herrera, lahat napuntahan ko. So paano yung mga barka-barkada, mga kaibigan, lipat kayo ng lipat? Maliit lang naman yung Malabon, so makikita pa rin kami sa basketball court. Ah, sa basketball street court. Street lang naman yung nililipatan namin. Kailan lumabas yung komedyanteng bayani? Siguro totoo yung pagsinilang ka pa lang, komedyante ka na. Totoo ba? Oo, kasi ako, favorite ako ng mga tsuhin ko. Favorite ako ng mga pinsan ko. Gustong gusto nila ako kasi natatawa sila sa akin. So, ibig mo sabihin, bata ka pa lang, kinatutuan ka na? Oo, ng mga tsuhin ko. Kasi, joking-joking ka na? Eh, siguro, parang talagang minahal din nila ako dahil lang makaya kong walang tatay. And besides, talagang nagpapatawa ako. Siguro dahil sa hirap ng buhay, tinadaan ko na lang sa kasiyahan lahat. Ako, actually, ang puntiri ako noon, makapagpasaya ng tao. Ah. Pag nakakapagpasaya ako ng tao, sumasaya din ako. Ah, pag sumasaya ako, nakakalimutan ko na yung hirap ng buhay. Talaga? Puro kasiyahan na lang. Makakita nga lang ako ng puno ng alatris, tuwan-tuwa na ako, maakit na ako eh. Ah. Parang ano na sa akin yun, yung makakakain na ako, alatris. Pagdating mo ng high school, nadala mo yung komedyante mo? Oo. Sa barkada, halimbawa? Sa barkada. Actually, nung elementary pa lang, may kapitbahay kami sila Bobot Del Prado, tsaka Bayani, yung kapatid niya rin, Bayani yung pangalan. Pupunta ako doon, tapos papatawa-patawa lang ako, tapos kakain ako doon sa kanila. Ah, oo, kasi mayaman yun eh. Totoo. Oo, tsaka marami silang tau-tauhan na laruan. Oo. Siguro mga nasa 100,000. So nagpapatawa ka para ka lang malibre sa pagkain? Tsaka makalaro. Talaga? Oo. Eh yung 100,000, di ang daming tau-tauhan nun. Pag pinaglaban-laban ko din, abutin ako maghapon doon. Kain na naman. Oo. Nakakatuwa pag may barkadang mayaman. Mayaman. Oo. Tsaka mabait. Hindi matapobre. Correct. Doon din ako nanonood. Doon ako una nakakita ng colored TV. Talaga? Oo, tuwan-tuwa. Sa kila Bobot. Pero at one point, kinailangan mong tumigil sa pag-aaral. Tumigil ako ng 2 years. Kasi nung gumraduate ako ng high school, enroll ako na enroll. Kahit saan. Pag sabi ng mga kaibigan ko, mag-enroll kami ha, sa ganito. Enroll ako din ako dyan. Tapos pag pinakita ko na yung quotations, sabi nanay, anong babayad natin dyan? Wala man tayong pera.
malungkot na naman ako. So, hindi mo masabayan yung mga classmate mo? No, oo. Tsaka yung mga kaibigan ko na nag-enroll. Hanggang nag-enroll ako sa PMI, kasi gusto kong maging seaman. Mm. Punta rin ako sa PMI. Tapos pinakita ko, nanay yung ano, nautical. Sabi niya, wala tayong pera. Nag-decide na ako noon na tumigil na. Sabi ko, hindi talaga kaya ng nanay ko. Tumigil ako ngayon. Bumalik ako dun sa FTI, kung saan kami dati nakatira. Okay. Doon ko nakilala si Kuya Nap, na namamalengke siya sa Divisoria. Wala siyang kargador. Okay. Doon na ako sumama sa so, kanya. So, nagkargador ka? Sa Divisoria. Totoo. Mm-mm. Yung mga halimbawa, namimili ka marami, tapos meron dyan. Ako yung nagbubuhat. Ikaw yung nagbubuhat. Okay, ang lalaking dito ko hanggang ngayon, no? Totoo. Sa Divisoria, yung mga kamatis. Magkano bayad? Ang sinusweldo ko at Kuya Nap, 200 plus sinasagot niya yung kulang ko sa tuition. Ah. Hanggang ngayon, nagkikita pa kami. Totoo. Pag birthday niya, tinatawagan ko siya, Kuya Nap, anong gusto mo? Rubber shoes, pang basketball. Pinapadala ko doon, pinapag-grab ko. Nakakatuwa naman. Hmm. Lahat ng, kaya nga nung sinabi mo dito, natuwa ako. Kasi lahat ng mga pinanggalingan ko, binabalikan ko talaga eh. Totoo ba? Lahat binabalikan ko. Ang dami mong babalikan. Ang dami. Bayani. Marami na rin ako nabalikan na. Oo, marami. No? Kahit yung mga classmates ko dito, hanggang ngayon nakikita pa rin kami. Oo. Hanggang ngayon, kung may maitutulong ako sa kanila, tumutulong ako. Bakit, tika, anong kurso ang kinuha mo? Bakit, MASCOM ba? Hindi ba MASCOM? MASCOM. MASCOM. MASCOM, dito. Pero okay, ang talagang gusto ko, civil engineering. Bakit? Eh, kasi nga magaling ako sa math eh. Ah. So yun ang naisip ko. Eh pagpasok ko dito, puno na yung civil engineering tsaka yung accounting. May nakita akong nakapila. Sabi ko, ano yung mga nakapila na yun? Sabi ko, ang gaganda ng mga nakapila. Sabi niya, MASCOM yan. Eh hindi ko alam yung MASCOM. Introducing yung MASCOM dito, 1988. MASCOM? Pumila ako ngayon. Eh nakakatuwa, ang dami magaganda. Tsaka puro salitaan lang, wala sulatan. Eh hindi ako marunong magsulat. Gusto ko na daldalan na daldalan. Oo. Sabi ko, sige, first year, first sem, tapos mag-ship na ako ng engineering. Tinuloy, dinire-diretso ko na. Siguro, destiny rin talaga eh. Oo, kasi... Naging artista ako. Oo diba? Eh, pero nung mga panahon eh, wala ka pang ideya na papasok ka sa showbiz. Wala namang sa pamilya namin ng nasa showbiz. Mm-mm. And besides, hindi naman ako pang showbiz. Correct. Na mahihiyain ako, tsaka wala naman akong itsura. Kaya lang, nung na-mascom na ako, sabi ko, mga artista pala to. Nung dinadiretso ko na yung MASCOM, eh siyempre, kailangan kong magtrabaho at mag-aral. Yun na kay Kuya Nap. Aalis kami ng 10 p.m. sa FTI, pupunta kami ng Divisoria, babalik kami ng 4 a.m., papasok ako ng 5 a.m. Wow! Paano mo na pagsabay lahat yun? Nung araw, ang pasok dito, every other day. Buong maghapon ng Monday, Tuesday, kapahinga. Ah. Pero hindi pa rin kasi kailangan ko pa rin magtrabaho sa Divisoria. Assignment pa. Assignment pa. Alam ba, habang nagtitinda ako ng mangga, hindi sila makapaniwala, nag-aaral ako. Hanggang ngayon, pag sumasagi sa isip, kasi pag gumanon ako, magkano kilo ng mangga? 65 po. Ano ba ginagawa mo dyan? Nag-aano po ng assignment? Nag-aaral ka? Hindi sila makapaniwala. Totoo. Mm-mm. Kasi yung itsura ko, andungis. Kasi hindi ka naman makakapag-ayos kasi hindi ka pa nakakapag-ligo. Oo. Dahil puyat ka ng buong magdamag. Oo. Grabe, ang tagal niyong naghirap. Sobra ako. Elementary pa lang hanggang... Kolehiyo. Hanggang kolehiyo. Struggle. Hanggang makatapos ako ng kolehiyo, struggle pa rin. Grabe. Sabi pero, nga, pero nagapang din, ha? Sabi ko nga, totoo pala yung huwag ka lang susuko talaga eh. Oh, pero in fairness, the struggle is real, nagkakargador, nagkokolehiyo, pero varsity basketball. Gusto ko yun. In fairness. In fairness. Saan mo pa nasingit? Dito kasi may MASCOM. Oh. May MASCOM dito, eh meron silang ano dyan, varsity ng MASCOM. Nag-try out. Oh. Natanggap ako. MASCOM kami, lumabang kami sa accounting, although lalakas ng kalaban namin. Totoo. Parang pinanalo namin, isa lang yata, default pa. May bayad ba yun? Wala. Wala. Ay, parang naman malibang-libang, puro trabaho tsaka aral lang eh. Okay. Diba? Tapos, nagteatro ka pa. No, dito. Sa, dito? Sining Lahi. Ako si Adan. Pag bumukas yung... Actually, hindi ako polyrep. Polyreparatory kasi yung mga members doon na dapat nagpapalabas. Oh. Eh, yung natatandaan ko pa yung professor ko, si Segundo Dizon, sabi niya, gusto mong mag-adan doon sa
si Malakas at si Maganda, ikaw si Malakas. Dahil tinignan nila yung katawan, eh siyempre nagbubuhat ako lagi. Oo. So, mamamasa. So, makisig. Makisig. Oo. Yun. Ako si Lalak! Gumagano ako dyan, no? Para akong, ano lang, sira ulo. pero doon ako nahasa na nung sa teatro. Ito talagang campus na ito ang naging saksi ng talambuhay mo, ng struggle mo, di ba? Tama. Hanggang makaangat ka ng konti. Mm-hmm. Ayan. Yung pala, yung aksidente na pagkuha mo ng kurso mo dito, di ba, no? Opo. May dahilan talaga ang lahat ng bagay. Totoo. Binabalikan ko nga eh, nagpumasok ako dito 1988 eh, mm-hmm. o di 88. Ay, 88! Uh-oh. Naaalala ko yung 88! Okay, 88! Pero bago tayo mapunta sa 88, ayan, hindi ba tapos ang struggle? Ang tagal mong nagdusa, Bayani. Oo, elementary pa lang. Oo. Hanggang makatapos ng college. Biro mo yun? Oo. O, so nakagraduate ka, right? At least natapos mo, appear tayo dyan. Gusto niyo po bang malaman kung paano ako nakapag-gunong gumraduate ako? Paano? Kasi siyempre, nung bago ako gumraduate, wala na akong, hindi na ako pwedeng magkargador. Full time na yun. Okay. Kaya pumasok ako dun sa isang donut shop dito. Kaya ang uniform ko dito nung latter part ng pag-aaral ko, siguro mga second sem, fourth year, naka-uniforme na ako, pumapasok ako dito. Para pagpasok ko, hubadin ko na lang yun. Talaga? Tapos nung gagraduate na ako, wala akong pambili ng pang-graduation. Okay. Hinintay ko ngayon, sumweldo, yung bayaw ko, si Wilson, na dinalaw ko ngayon, kasi dyan yung kapatid ko po nagtatrabaho, yung Melanie. Janitor po yun. Oh. So, ang graduation ko, alas 4 ng hapon, 2 p.m., andun pa ako, hinihintay ko ang sweldo ng bayaw ko na janitor. Okay. Kasi wala akong susuot, talaga naman naka-t-shirt lang ako dun. Binigay niya sa akin ngayon 700. Sabi niya, bayaw, etong 700, eto na yung pang-ano mo. Ay, paano pa mamamasahin mo ng buong linggo? Sabi niya, wala na. O sige, eto 200. Kinuha ko yung 500. Yun ang panambili ko ng polo. Tapos nag-LRT na ako papunta doon sa Focals Theater. Tapos pagdating ko ng Bito Cruz, hindi ko alam na may shuttle pala doon papunta na. Naglakad pa ako hanggang doon. Kaya pagdating ko doon sa graduation, pawis na pawis ako sobra. Wala akong kasamang nanay, wala akong kasamang kapatid. Totoo, bakit? Ayaw nila? Wala nang pamasahe, wala nang... Ganon pa rin kayo kahirap, nag-graduate ka na wala pa rin kayong pamasahe? Oo, ako nga lang ang naging dahilan, kaya ako nakagraduate sarili ko. Tumira na kami sa Malabon, nung college ako, wala nang pinto eh. Kasi si nanay, hindi na kaya mangupahan, nakaipon ng kakaunting pera, merong parang, eto lang, itong inaanuhan natin, ganito kaliit, pinatayuan niya ng sarili niya namin bahay. Kaya lang, kulang sa kisam eh. Pag umaambon, diba, parang eto yung bubong, butas to. Nakatapos ka na? Ganun pa rin kalit yung bahay niyo? Opo, wala pa akong trabaho. Wow. Pumapasok doon yung, ano to, mga second sem, fourth year na ako. Pumapasok doon yung tubig. Pero si nanay, magaling. Ano siya ng sariling CR. Talaga may CR kami kasi sa Malabon walang CR. Eh. Oo. Oh. Alam mo naman doon. Oo nga. Tubig yung ilalim eh. Si nanay nag-CR talaga siya. Oo. Oh. Pero wala kaming pinto. Mapapagod ka. Tsaka parang hindi ka pa ba mawawala ng pag-asa sa buhay na tagal-tagal nyo ng mahirap. Tama. Ganyan na ako. Sabi ko, titignan ko yung mga bata. Eh si naka yun, elevated sa baha. Natatakbuhan yung mga bata na nakahubo. Meron may pupo. Sabi ko, wala. Eh, itong pag-asa kong kapatid ko, buntis. Tapos mahirap din yung nakabuntis. Mahirap din, kargador. Sabi ko, lalaban ako. So, nakatapos ko. Anong inspirasyon mo sa lahat nanay na ko. Nanay lahat, mo? Nanay ko. Totoo. Mm-mm. Bakit? Ano sinabi mo sa sarili mo nung nawawala ka na ng pag-asa, wala na mangyayari sa buhay ko? Ano ang nagtulak sa'yo para hindi, ba't ka naiiyak? Wala na si nanay ko. Oo. Oh, nawala na si nanay. Kailan siya nawala? 2020. Pero hindi siya nagka-COVID. Diabetic siya. Oo. Sabi ko, gusto ko mabigyan ng magandang buhay ng nanay ko. Kasi, di ba puro hirap eh. Oo. Tapos mawawala man lang siya ng, hindi ko siya nabigyan ng... Yung lola ko kasi, nung nag-uumpisa na akong magtrabaho, nabilang ko ng folding bed. So, nung namatay siya, tas ang kumot kasi ng lola nene, napapansin mo lagi kung sinasabi yung lola nene,
Kasi siya yung nagtaguyod sa amin ng alaga eh. Pati sa mga nanay ko. So sa aming magkakapatid na anim, kasama ko yung lola nene. Nabilang ko siyang kumot, nabilang ko siya ng unan, bago siya nawala. Si nanay naikot ko ng buong mundo na, bago siya nawala. At natutuwa naman ako. Pero lahat ng, sabi ko nga sa iyo, sumuko na ako. Sabi ko, nay, suko na ako, ayoko na. Sabi ko, isipin mo sa production, ang hirap ng trabaho, tapos ang late naman ng sweldo. Sabi niya, wakang susuko, anak. Kaya mo yan, sabi niya. Magkakaroon ka ng magandang. So, ang nanay ko talaga nag-forsiki sa akin para ituloy ko yung laban. Tsaka siya rin naglapit sa akin sa simbahan, sa Diyos. Kasi kung walang dasal, kung walang Panginoong Diyos, wala na, hindi ko na kaya. Ang haba eh. Ang haba, namatay tatay ko, elementary, high school, college, hanggang nakatapos ako ng kolehiyo na niisip ko, makakaroon ako ng magandang trabaho. Hindi ganun pa rin. Ganun pa rin. Oh. Siguro naawa na sa akin, napagod na rin yung Diyos sa akin. Hindi ka tumitigil ng dasal? Hindi. Umiyak ako sa simbahan. Lahat. Kasi ang simple lang ng pangarap ko, makatapos ang pag-aaral, hindi maibigay ng dapat na nagbibigay sa akin. Pero hindi ko naman pinagsisisihan. And until now, ako pa rin yung nagtaguyod sa buong pamilya ko. Hanggang ngayon. Anak, natapos na rin ako awa ng Diyos. Nung nakagraduate ka, eto, mascom, ang galing sa teatro, varsity basketball, pero waiter. Ang unang mong naging trabaho. Waiter. Kasi yung kaklase ko dito, kasir siya doon, Japanese restaurant sa Pasig. Uy, alam ko yun. Nag-waiter ako doon. Oo. Di ba sa may harap ng Crisanda Tower? Noong mga panahon na yun, nasa TV na ako, baka nagkita tayo doon. Opo, naging customer namin kayo. pati ang PBA. Totoo? Oo. Kasi okay. Puro artista nung kumakain doon eh. Oo, kasi malapit sa ABS-CBN. Oo. Correct. Doon, nag-waiter ako doon. Sanay ka sa pagsilbi? Oo. No? Oo. Saan masarap? Kasi sa pagsisilbi, nagpapatawa din ako ng tao. Totoo? Oo. May naging kaibigan nga ako ng basketball player. Example, kunwari nagbibigay ka ng pagkain, paano yung comedy mo doon? Oh, the spot talaga to. Iba. Hindi yung ginagawa mo dati. Alalahanin mo lang yung ginagawa mo. Alam mo, nakita ko si, ang naging kaibigan ko doon, si Bong Hawkins. May binigay siya sa akin, jersey ng PBA eh. Oo. Inaano ko siya doon, girlfriend mo, sir? Jackpot ka dyan, ha? Ganda niyan. Tapos, ang tatay nun, artista rin, eh. Ah. So, marunong siyang umakting-acting. Sabi niya, patawanin mo na lagi itong girlfriend ko, ha? Bibigyan kita ng jersey ng PBA. Eh, gustong-gustong magkaroon ng jersey ng PBA. Mahilig talaga ako sa basketball, eh. Alam mo, ngayon, asawa niya na yun. Tapos, nakikita kami, lagi ko niyayakap yun. Talaga? Oo, yung asawa niya. So, nakita ka rin nilang sumikat. Opo. Tapos, nagkasama kami ni Bong Hawkins sa basketball pang mga celebrity. Matapos ang pagwe-waiter, hindi pa rin tapos ang struggle, props man yan. Na. O ito na yung pasok mo sa industriya. Industriya. Doon sa, nung nagwe-waiter na ako, kumuha pa ako ng civil service exam noon, pumasa pa ako. Sabi nung kaklase ko, meron akong tsuhin sa network, mag-apply tayo. Nag-apply kami. Napunta ako sa lunch date, noon time show. Props man ako, set and props coordinator. Okay. Ako yung maarkina ng mga ex-deals na LKD, mga halaman. Mabuti meron kang ganong klaseng ano? Mga contacts. Mga contact. Ang contact ko si Inday Garutay. Si Inday, si Christopher Rojas yun eh. Props man siya ng That's Entertainment. Christopher, sabi ni Ma'am Wilma Galvante, sa'yo daw ako humingi ng mga contacts. Yun, doon ako sa kanya humingi. Tapos ako na kumukuha ng mga ex-deals. So, natuto ka. Siguro natuto kasi na. Magaling ka na rin makipag-usap sa tao. Opo. Hindi ako, ba? Ako ang kumukuha pag may nag-birthday. Yung mga nag-birthday ka, ako kumukuha ng cake. Meron pa ako yung lobo. Lobo kasi opening lobo eh. Eh di, ginaganon ko sa jeep yun. Maganon-ganon sa jeep yun. Pinitiis ko. Kesa itaxi ko siya. Pag nakabitaw ko, patay ako dun. Hanggang naisip ko, bibili ako ng bomba. Tapos, nakabalot lang siya sa box. Nilagay ko lang dito. Tapos, doon ko na binabomba sa studio. Tama nga naman. Para-paraan lang. Para-paraan. So, okay. Mula sa pagiging props man, yan. At saka taga-ex-deal. Naging assistant writer ako. Paano nangyari yon? Kasi si Cesar Cosme,
na writer namin, sabi ni Randy Santiago sa akin, ang dumi-dumi mo, paano kita maisasama-sama? Gusto niya kasi ako isama. Sabi niya, eh di gawin mo akong sa mas mataas na posisyon. Sabi niya, sige, mag-assistant writer ka kay Cesar Cosme. Di, naging assistant writer ako ni Cesar Cosme. Eh, masyadong busy si Cesar Cosme. Ako na yung naging writer mismo nung ano, full-fledged writer na ako, nung sitcom, skit, Salo-Salo Together, yung sa akin, Sari-Sari Stories. Ano yun, the whole week na skit yun, ako sumusulat. Paano ka naman natutong magsulat ng ganyan? Yun, ang magandang tanong. Yung isang writer namin, si Jun Salvado, lahat ng script niya, tinatago ko. Oh. Tapos, sinusundan ko lang. Tinitingnan ko yung mga sequencing, paano niya tinatype. Tapos, sumasama ako sa bahay niya, nagpapaturo ako. Sinaga ako kasi may pangarap ako eh. Kasi nung araw pa lang, basta meron akong pinasok na isang lugar, yung pinakamataas na position doon, pinapangarap ko. Kaya ang pangarap ko nung maging EP. Maging executive producer. Okay. Nung naging writer na ako, sa'yo ko, konti na lang. Magiging head writer na ako. Ayun ang pinapangarap. Pero sinaga ko yun, mga ganyang kakapal na mga script, mga sequence guide. Eh, pero hindi naman nagagaya yung imahinasyon. Talagang malikot din yung imahinasyon mo. Malikot din talaga. Tapos marunong ka rin talaga magsulat, di ba? Pero yung pattern kasi, ginaya ko muna talaga. Tinitingnan ko, oy, umaga, sequence ba? Tinitingnan ko muna hanggang nakuha ko na yung flow. Ang problema, hindi ako marunong mag-type. Okay, oo. So, pa-isa-isa? Pa-isa-isa. Ganun. Hindi, yung si Lenly na doon ko nakilala, yung wife ko. Ah, ganun ba yun? Sa production. Saka yung siyang pinagta-type ko hanggang na-type ako. Ano na si Lenly noon? Researcher. Researcher. Oo. Magaling siya sa typewriter at saka sa ano, sa computer. Teka muna, huwag kang bolero. Nagandahan ka muna sa kanya bago ka nagpatulong. Nagandahan ako. Binibili ko siya ng Orange Julius tuwing umaga. Talaga? Oo, akala ko nga dati patay gutom yun kasi laging nagpapabili sa akin ng almusal eh. Binibili ko yung Orange Julius tsaka burger. Doon sa Broadway. Okay. I-type mo na yan ha, kasi ayaw ng head writer namin na handwritten. Ako bilang writer, lagi ako may yellow pad dito tsaka ballpen tsaka lapis. Mm. Kasi pag may naisip ako, sinusulat ko kagad yun. Eh ngayon, nalalagay na natin sa cellphone eh. Correct. Eh ayaw nung ni Romel Gacho na hindi typewritten. Si Lenlen yung nagka-type. O sige, so okay. The struggle is real. Wala ka pang kinikita. Naghihirap pa rin. Paano ka nanliligaw? Naku, nung araw po, hindi ako nanliligaw kasi nga wala naman akong pambili ng pamporma, pang regalo. Nung natuto ko manligaw, lahat na lang ang gusto ko niligawan ko. Walang halong biro, nagkaroon ako ng 5 girlfriends dati. Sabay-sabay? Sabay-sabay. Tapos, wawa! Tapos sabay-sabay din nila akong... Nabuko? Hindi, na inayawan. Because? Wala akong oras na eh. Pero masakit din pala. Kahit sabihin mo, di ba, yung eto lang, marami naman sila. Pero pag narinig mo na sa bibig nila na, may bago na akong manliligaw eh, may boyfriend na. Masakit din. Bago nung maalis ako, hanggang naisip ko. Dapat lang mangyari sa'yo yun kasi pinagsabay-sabay mo sila. Sabay-sabay. Oo. Nangyari. Buti nga nangyari sa'yo. Bad. Anyway, si Lenlen. Alam ba ni Lenlen yun? Wala pa si Lenlen noon. Wala pa si Lenlen. College pa lang ako noon. Nung si Lenlen na, si Lenlen lang talaga ang pinaka-minahal ko. Totoo. Ang sobra-sobra. Niligawan ka, sabi ko, uy, may boyfriend ka na ba? May boyfriend pala? Sabi, wala. Dumating yung boyfriend doon, mataas, mga 6'1". Kaya hindi niya na ako kaya kasi mas magaling ako magpataway. Ah, gano'n. Ah, dinaan mo sa comedy? Comedy. Pati paliligaw ko. Sabi ko, oy, girlfriend na kita. Sabi niya, oo. Sabi ko, date time mamaya. Oo, sabi niya. Tapos tumatakas. Di ba sa Broadway, meron sa, ano, sa yung exit doon sa ilalim? Ibig mo sabihin, nakipag-boyfriend sa'yo, hindi mo alam na meron pa siyang iba. Nalaman ko na nung huli. Tapos tumakas. Tapos sinalubong ko siya dito sa may kabila. Akala ko manunod tayong sine, ba't uuwi ka na? Napilitan siya. Ah. Anood kami, Father of the Bride. Okay. Anood kami, tapos di nandiyan siya. Ginanon ko yung kamay, pinalo ako. Pinalong ganyan. Totoo. Oo, siyempre nagtampo na ako paglabas namin. Sabi ko, akala ko ba girlfriend na kita? Sumama-sama ka sa akin sa sine, tapos di ka mamalang magpa-holding hands. Eh kasi nga ganyan, inatid ko sa kanila. Sa tundo nakatira. Parang nawawala sa dilim. Hindi ko nga alam, parang may mahika pa. Sabi ko, bakit ka muna? Kasi nasa eskinita, ganun ba yun? Eskinita. Eskinita, nawawala sa dilim. Nawawala sa dilim, tsaka wala namang ano sa, ano, walang mga walang poste. Ilaw. Walang ilaw.
Eh, tingnan ko. Saan kayo nakatira to dito? Mahaba eh. Oh. Mahaba. Basta nakita ko lang, may motel. Doon ko sabi na sa may motel dito. Oh. Bumunta na siyang gano'n. Manugit. Okay. Pinuntahan ko siya doon. Pinuntahan ko. Akala niya tatakot ako doon. Oo. Oh, oh. Pinuntahan ko. Tapos? Eh di, eto yung bahay nila. Dito kami. Parang may upuan na ganyan. Sabi ko, dito ka pa lang. Oo, okay. May nakita akong kabayo. Papunta sa amin. Kabayo, eh, di ba? Sa eskinita? Eskinitang maliit. Oh. Kasyang-kasya lang yung kabayo. Ah, pag hindi ako umalis, masisipa ako. Totoo? O sabi ko, kabayo, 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 kabayo. Yung pala, yung kapitbahay nila, ano, oh, may kalesa. Ang yago ng kabayo doon? Eh, doon sa bahay nung kapitbahay nila nakatira yung kabayo. Kaya nga pag naguhugas ako ng pinggan, naaganan yung ulo ng kabayo. Totoo to. Sa Mahomas compound. Sabi ko, ba't naman dito pa inalagaan ng kapitbahay nyo yung kabayo nila? Hindi, pinagkakakitaan niya eh. Okay. Ayun. Nagulat nga ako na nung tumalapit yung kabayo. Sabi ko, kabayo? Kabayo? Eh siya sanay na. Si Lenin gumaganyan lang eh. Pagdating ng kabayo, gumanon lang. Oh. Dumaan yung kabayo. Ako hindi, tumakbo ako. Tumakbo ako. Eh kung masipa ako nun. Eh, para si Lenin, para si Lito lapit lang si Lenin, gumanon lang. Kahit ultimo ko, balahibo ng kabayo, hindi sumayad sa kanya. Totoo. Nakita ko siya, nakatago ako eh. Sanay ah. Sabi ko, may kabayo pala kayong kapitbahay? Oo. Oo, sabi niya, ano yan eh, nasa kalesa silang trabaho. Talaga ba? Magaganda yung mga kapitbahay nila. May kapitbahay naman sila, isang buong kapitbahay nila, namamalimos. Pero ang daming pera, sako-sako yung pera. Ah, gimmick lang nilang limos. Oh, sabi ko, anong trabaho naman nung patandaming binibili? Alam mo, puntahan nga natin yung kaling yun. Parang magandang, magandang storya yung kaling yun eh. Diba? Ewan ko kung nandun pa sila. Oo, kalye rakatero. Tumira ako dun. Totoo. Oo, kasi wala pa naman kaming bahay nung unang nagkaanak si Lenin eh. Tumira muna kami. Teka muna, ano ba? Muna mag-anak. Niligawan mo muna. So, ito sinagot... kasi si Mabini, masyado man. Umuo na siya kasi nakita niya na talagang pinursigi mo siya doon sa eskinita. Pero ano lang pala yung oo niya para naman pagbigyan ako kasi daw makulit ako. Kaya nalaman, doon, nung pumunta na ako sa bahay nila, doon yan ako sinagot. Ah. Doon na ako naligaw talaga. Pumunta-punta ako. Hindi ako natatakot. Daming mga siga kasi manugit tundo eh. Diba? Goodbye na si 6-1. Oo. Pero mahal na mahal siya noon. Totoo. Oo. Okay, o ikaw ang nagwagi. Kaya minsan ko, asawa ko, pagka nagtatampuan kami, nakantaan ko yun, oh, my love, do you remember the film Ghosts? Gumagano. Nako, ah. Pero nga, hindi na. Wagi! Si Bayani, sa puso ni Lenlen. Oh, why not? Diba? Kaya pag nag-i-edit si Lenlen, andun, nakabantay ako. Talaga? Mm-mm. Sa Sagittarius Building. Hanggang nilipat ko siya ng ABS-CBN, sa Sanglinggo na po sila. Ayun. O yan, ito na. So, Sanglinggo na po sila. Mm-hmm. Kailan ka talagang naging talent sa harapan ng camera? Nung nag-writer ako, lumipat si Randy Santiago sa Sharon Cuneta Show. So naiwan na ako dun sa GMAS writer. E naging katok mga misis ang mga pinapasulat na sa akin, yung mga blind item. Yung Sinich Itich, isang artista, nakita. Eto na kasama ko yan. Oh. Pag nag-i-interview sa PressCon, kasama ko yan si Maylin. Noong nag-Sharon Cuneta Show na, pumunta ako kay Randy. Sabi ko, Bossing. Bossing tawag sa kanya. Sama muna ako sa Sharon. Sabi niya, wala kami doon skit. May skit sila doon. Pero si John Santos ang bida. Oh. Hindi naka-apply si John Santos from Boracay. Masama ang panahon. Oh. Pumunta ngayon ako sa studio. Nakita ko ni Sharon. Oh. Sabi niya, di ba yung kasama ni Randy? Oh, sige, mag-ano ka, mag-shokoy ka. Serena na shokoy. Kung ano-ano lang ginawa sa akin. Di, natawa si Sharon. Oh. Ang sinusweldo ko sa Sharon, 2,500 a week. Sa loob ng isang buwan, 10,000. Mm. Ang sinusweldo ko nung writer ako, 10,000 minus 2,000, 8,000. Aba, ito buo. Tapos apat na araw lang ako sa isang buwan nagtatrabaho. Eh sa production, kaya mahal na mahal ko yung production, from Monday through Sunday. Tapos Monday uli, trabaho kami buong maghapon magdamag, editing pa. Dati 3-in-1 eh. Nagtataksi pa kami, lahat. Tapos 10,000 lang isang buwan. Talagang computed pa niya yung sa BAT, yung BAT, sa taxes. Taxes. O, tapos. Anyway, sabi ko, masarap pala mag-artista. Ang laki ng sweldo. Tapos, may nagme-makeup na sa akin. May nagbibigay na ng wardrobe. Eh, dun sa dati, wala. Ako kumukuha dun sa ilalim. Minsan, ano ko pa, dumi-dumi. Sabi, masarap mag-artista. Eh, minahal na ako ni Sharon nun. Hindi pa ako artista. Sinasama na ako sa Boracay, pag may show sila. Lagi akong tinatawag. Kaya nung kinasal kami, ninang siya. Pati ng mga anak ko, ninang siya.
Ayun. Oo, kaya naging sobrang close kami. Ang nagkasal sa amin, si Herbert Bautista. Hindi ko nga alam kung tama yung ginawa ko na yun. That's Herbert. Kasi si Baka Mary, peke. Ay, butin may dala kang Labrador. Kasi si, yung vice mayor siya nun, yung mayor, pumunta sa abroad, so siya ang mayor. Oo. Sinamantala na namin. Okay. Nakapakasal na kami kay Herbert. O, so hindi naman peke yan? Hindi. Ano si yan? Civil. Si okay. Sharon at saka si Randy ang ninong namin. Ah. 1996 yan. Okay. December 6, 1996. Meron so, din si Lelen dito. O, so wagi ka pa din. Wagi ako okay. Lelen. So lumalabas ka na sa Sharon. Tapos, Howie Boy ka na rin ni... Ako lang, mag-isa. Ikaw lang mag-isang Howie Boy noon ni Randy Santiago. Muntik pa nga kami, hindi magkatuluyan ni Lelen kasi pinapili ako ni Randy. Ano, gusto mo magtrabaho dito o sasama ka sa akin sa Amerika? Magsushow siya, sila nila ay tour. Sabi ko, sama na lang ako sa'yo. Sumama ako sa kanya. Nag-tour kami, US, Canada. PA niya ako. Tapos, pagka mag-uumpisa yung ano, ako yung parang jester no. Wala pang jester noon eh, na word. Ako yung nagpapatawa dun sa mga tao, dun sa venue. Ang kinakanta ko, Have I Told You Lately ni Rod Stewart. Have I told you lately that I love you? Ganun. Nax naman. So, sisigawan sila. Oo. Kaya wala akong sweldo. Ano ang hirap naman nun. Pakain lang at saka yung papalipad. Pero hindi naman naglaon. Sa ABS-CBN talaga nag-boom ang karir. Tama. Apo. Kailan nangyari yun? Nung Sharon Cuneta, pumasok na yung sanglinggo na po sila. Kung saan nandun din si Lenlen sa production. Naging ano ako yung bahay-bahay. Ang tawag doon, Barangay Apo nung araw. Pupunta ako sa mga bahay-bahay, kami ni Eagle. Pag tumigil yung sirena, kung saan tumigil na bahay, doon kami papasok. Doon kami mamimigay ng pera. Ayun, doon ako nang... Hanggang, talagang nakilala ko doon sa kaya ni Mr., kaya ni Mrs. Partner! Okay lang. Wag na. Bakit? Hindi ko pinagmimerienda yung kapatid ko. Mamaya, mawalan ng gana sa hapunan. Kaya ni Mr. Kaya ni Mrs. Mrs. Kaya exit kom kasi ni Cesar Montano at saka ni Maricel Soriano. Oo. Di ba? Kaya talagang pumutok na yung pangalan ko doon. Hanggang nagkaroon na ng gag show yung Super Lap-In. Okay. Actually, yung Super Lap-In yun yung unang-unang gag show sa TV na ni-revive namin. Super Lap-In! Nasaan na sila? Nakabalik na ba o nailigtas na ng mga barko? Kinain ko na. Mataba ka. Tayo'y mag otso na. Ayun na! Otso na! Otso. Kaya mo pang gawin? Oo. Tayo'y mag otso. Eh, yan ang bumuhay sa pamilya ko. Alam mo, wag nyo na ako ipasample ha, kasi sinubukan ko talaga yan mula noon hanggang ngayon, hindi ko pa rin magawa. Subukan mo nga lang, sabay tayo. Ha? Dear. Sabay lang, sabay. Hindi ko nga. Sabay nga eh. Paano wa nga? Tayo'y mag otso. Hindi ko talaga kaya. Hindi ko talaga magawa. Pero sinubukan alam mo, ko, ayaw. Di ba sabi ko sa'yo kanina, nag-umpisa ako dito, 1988. Oo. Di ba parang 1988, 88, pero wala pa rin yun. Oo. Ano kasi ako eh, Marian Devotee ako eh. Okay. Kaya mga anak ko, Maria Talia, Rosalinda Marie, Mary Mar, at saka Marian Sabrina. Mary Mar talaga, oh. Mary Mar. Kasi ano si Lenlen eh, avid pa ni Talia. Talia, oh. Yung Sabrina, nung mga anak si Talia, dun sa unang anak niya ang pangalan Sabrina. Mm. Oo. Kaya nga lagi kong sinasabi, buti hindi naging lalaki anak ko, hindi pulgoso pangalan. Oh. Anyway, oh. Ang birth date ni Mama Mary, September 8. Tapos taga-Malagbun ako, Immaculate Conception, December 8 ang Immaculate. So, 8-8 pa rin. Sabi ko, binigay pala talaga sa akin to ni Mama Mary. Siguro sabi niya, puro ka na lang hirap. Ito magbibigay sa'yo ng kaligayahan, itong 8-8. Sino ang gumawa ng kanta? Yung 8-8, sa akin yun. Oo. Yung title. Yung sayaw na 8-8, sa akin din yun. Ang lyrics, kay Lito Camo. Ah, ayun. Oo, okay. Ikaw nakaisip nun, gawa tayong kanta. Oo, gawa mo nga ng lyrics tong 8-8.
ginawa niya. Okay. Pero yung sayaw na yun, sinasayaw ko na. Pero pa nga akong ganyan eh. Hindi ko nga naanuhan to ng ano eh. Pero mas nauna yun. Dobihin ang itayol mag-otso-otso, otso-otso. So yun na talaga ang nagpasikat sa'yo? Grabe yun. Hanggang ngayon, Miss Corina, pinararakit ko yun. Ginawa kong kinokollab ko sa ibang kanta na usong sayaw. Ay kasi naisip ko, hindi pag kinanta ko pa siya ngayon, baka yung mga bata hindi na nila makuha. So kung ano yung usong kanta sa TikTok, sayaw sa TikTok, kinokollab ko doon sa chorus. Nagkiklik! Nagkiklik siya. Hanggang nagagamit ko pa sa awat. Talaga? Paano nagbago ang buhay mo mula nung ayan na 8-8? Ano yung mga napundar mo? Kasi puro kalungkutan, Bayani. Ama. Pasayahin mo naman kami. Paano kayo maman? Umaluan lang yung buhay. Ako, nakabili na ako ng bahay. Sa wakas? Oo, nabilan ko ng bahay yung biyanan ko. Yung bahay na tinitira namin na una, binigay ko doon sa in-laws ko. Yung pangalawa, sa mga kapatid ko, tsaka sa nanay ko yon sa North Fairview. Ngayon, nakadito kami ni Lenlen sa Tivoli Royal. Doon kami nakatira. Tapos si Lenlen, lately, hindi ko nga alam kung gusto niya itong ipasabi. Nakabili siya ng paupahan. Aba, negosyo na. Walong pinto. Wow. Tapos nakabili siya ng dalawa na naman na pinto na paupahan. Bali, 10 na. May nakaupa na doon ngayon. Meron na kaming monthly. At least. Oo. Di ba? Para sa retirement na yan. Mm-hmm. Tapos nakabili siya ng mga maliliit na sukat ng lupa. Meron 45, meron 50, meron 60, 57 na lots. Pero ano pala, sabi ko mas madali benta kasi mas mura. Correct. Sa isang subdivision. Ang galing! O paano naman yung mga kapatid mo? Mga kapatid ko, lahat ng mga kapatid ko, napatapos na yung mga anak nila. Tapos na sa abroad na. So nakatulong ka din? Lahat yun. Totoo? Mm-mm. Wow! Nakapag-abroad na rin sila. Lahat. O diba, yun ang importante. Mm-hmm. Parang umuusad yung buong pamilya. Ako rin mga anak ko, yung isang anak ko sa UST nung ito ka-graduate lang na summa cum laude, si Rosalinda Marie. Ang galing naman! Opo, yung sa Lasal ko, architecture, Dean's Lister. Saan nagmana? Sa nanay nila kasi nandito siya. Tapos alam mo kung binigay ko lahat sa kanila yung credentials ito. Yung nag-aaral ko sa New Era, grade 10, 97 ang average. Wow! Napagalitan ko. Tatlo na lang, 100 na, di ba? Katuwa ako, 97. Pinakita ko din sa kanya yung... Ang tatalino! Tatalino. Ano ang sikreto ninyo ni Lenlen? Alam mo, ang sikreto pala, dapat hindi mo pagsabihan o pasunodin ang bata sa gusto mo. Bayaan mo silang magkusa. Pero, kesa pagsalitaan mo, kailangan ipakita mo yung action na ginagawa mo. Kailangan ipakita mo na mahal mo yung magulang nila, mahal mo sila, nagtatrabaho ka para sa kanila. Huwag mo na ipamukha, ako, nagpapakahirap ako para sa... Huwag na. Alam nila yun. Mm. Pero, di ba sinasabi mo yung nagmana ba sa nanay o nagmana ba sa tatay? Kasi yung pamangkin ko, hindi nakapag-aral yung nanay at tatay niya. Pero nasa initiative niya ang makatapos para matulungan sila. Ganon din dun sa mga anak ko. Na nasa sarili nilang palo at kusa na mag-aral sila ng mabuti para sa magulang nila. Hindi ko sinabi. Mm. Hindi. Pero pinakita ko sa kanila kung paano ako magtrabaho, kung paano ako mahalin yung pamilya ko, kung paano ako magpakahirap para makapag-aral sila. Pero hindi ko sinasabi. Mm. Kasi ba't may pamumuka? Responsibilidad mo yung bilang magulang. Correct. Diba? Hindi nila utang na loob sa'yo yun. Pero kahit paano, Bayani, naabutan lahat yan ng nanay mo. Opo. Diba? Nakita kanyang sumikat. Nakita. Kaya tuwan-tuwa naman ako. Ang nalulungkot lang ako kasi gusto niya pang mabuhay. Oo. Lumalaban siya. Ilang taon na ba siya noon? 82. Oo. Gusto niya umabot ng 175. Pero lumalaban siya. Kaya nga nakita ko sa'yo, kahit pala ayaw mo pang mamatay, o gusto mo nang mamatay, basta't mamamatay ka, mamamatay ka. So, ang naging aral sa akin, huwag na tayo matakot mamatay. Kasi darating siya, gustuhin man natin o ayaw natin. May destination talaga ang bawat tao. May hangganan. Nung nakita ko,
Pero pinagpala din kayo kasi napasaya mo siya, napaginhawa mo yung buhay niya. Opo. At parang ano na rin, maganda, happy ending. Oo. Diba, lalo yung mga anak mo ngayon, mga ang tatalino. May dalawa na akong apo. Oo. Lolo ka na? Lolo na ako. Si Santiago Bito at saka si Santiago Luca. Ilan taon na yung mga yan? 2 at saka 1. Ay, paka-cute! Napaka-cute! Anak ang asawa ng anak ko, si James, kapatid ni Bea Alonso. Ganon. Kaya, ang gaganda. At natuldukan na yung pagiging artista ko. Artista na talaga kasi meron na akong artista na kamag-anak. Bea Alonso. So, sa lahat ng mga napagdaanan mo, kung gusto mag-artista ng mga apo mo, okay lang. Okay lang sa'yo. Actually, kung anong gusto ng apo ko, kung anong gusto ng mga anak ko, sinusuportahan ko. Oo. Ano ba, sabi ko sa anak ko, anak, magganto ka. Papa, ayoko yan. Sige, kung anong gusto mo. Ano ang reward nila? Ano ang premyo? Ano? Alam mo, kada magbe-birthday sila, nag-a-abroad kami. Ah. Karoon. Tapos yung isa, binigyan ko ng auto. Ganda. Nagmamaneho na sila. Oo. Hindi na ako namumroblema. Yan lang naman ang mga ano eh, di ba? Mga pangarap talaga ng mga pinaghirapan ng karangyaan, di ba? Kahit paano. Makabiyahe, kumain ng masarap, makapag-aral. Dama. Magkakotse, bahay, ayun. At ang sabi nga ni Ka Apolinario Mabini, talagang pinagpipitaganan ang mga graduate ng PUP, lalo ng isang tulad ni Bayani Agbayani. So, dahil nandito si Apolinario, si Ka Apolinario, libutin natin itong PUP, no? Pero specifically, doon sa lugar na may pinakamakabuluhan na mga karanasan para kay Yani. Food trip yan, at saka train trip. Okay, handa na ba kayo? At hulaan ninyo kung nasaan kami ngayon. Nasa Calle Teresa, sa labasan lang ng PUP, kung saan nag-aral ng gulo, pero pinarangalan. Ayan, ang alumni nila na si Bayani Agbayani. Tusok-tusok pag may time. Alam mo, Miss Corina, pagbaba namin doon sa dulo, lahat ng madadaanan namin diyan, kainan yan. May samalamig, may mga maliliit na kantin, hanggang makarating ka doon sa bukana ng PUP. At nung minsan, kasi pag nagaling ako ng PUP, pauwi ako ng Malabon, sa sangandaan ako bumababa, 5 pesos ang kailangan mong pamasahe. Pero pag nag-train ka, piso lang hanggang sangandaan. Kaya pag pumupunta ako diyan sa train, meron diyan nagtitinda ng peaceball ng araw. Eddie, sabi ko ba, may sobra akong 3 pesos. Ikakain ko na ng fishball to. Kumakain agad ako ng fishball. Magkano yung fishball? Piso? Oo, yung 3 piso, marami ka na makakain ng fishball. Ah, sarap ng sausawan niya. Hindi dumating yung train. Ay? Paano 2 piso na lang yung pera ko, di kulang na yung pamasahe. Naglakad ako hanggang recto. Kaya ngayon, ang ginawa ko, naging aral na sa akin yon, hindi ako kumakain at bumibili ng fishball hanggat di ko nakikita yung mukha ng train. Inaabangan ko, hindi ko... Ngayon, madalian yun. Madalian. Pag andyan na, ay, may try na. 10 fishball, 3 pesos. Kinakain ko na, para sigurado. Totoo. Oo, maglalakad na naman ako hanggang recto. Ako, pero ngayon ha, ang mga kinakainan mo na, balita ko ha. Dito, pero alam mo, sarap balikan natin dito. Meron dyan sa Atkanto, malaking katawan niya, tapos puro muscle, nagtitinda siya ng samalamig. Oo. Andiyan pa siya? Wala, itinignan ko nga kanina. Wala na. Pinakamasarap yung samalamig niya sa buong mundo. Correct, talaga. May trend pa rin dito, papunta doon? Opo, meron pa rin. Maganda nga kasi nung araw, punong-puno ng bahay ito, tinanggal na nila. At least, na sila, maluwag na makakaalos. So, ano naman yung mga kababalaghan na ginagawa nyo dito dati? Lahat ng kailangan mo, Xerox, kailangan mo ng pagkain, kakain ka dito. Meron akong kinakainan dyan. Pag natapos ko kumain, sa akin ang bibigyan ng 1 perasong tissue. Okay. Doon palang pagpasok ng PUP, exercise ka. So may barkada ka dito talaga? Meron akong barkada dito si Neil. At pinupuntahan ko siya dyan. Pero kaklase ko siya sa ibang school. Oh. Tapos dito sila nakatira. Minsan magpa-street party ka naman dito. Magpa-street party tayo dito. Yan lang ang handa natin, no? Ito si Manong. Beachball, isaw, andyan na lahat. Diba? Pero sarap balikan ito, nakakatuwa. Pag binabalikan mo, ngayon na, siyempre, naka-SUV ka na, hindi ka na nagtitren. Kakain mo na lahat ng gusto mong kainin, hindi ka na naglalakad ng malayo. Paano mo yan ipaparamdam sa mga anak mo? Yung paano ka nagsikap
hindi ka talaga nag-give up, laban lang hanggang naabot mo yung pangarap. Alam mo, ang mga anak ko, puro babae. Nung nag-aaral sila dyan sa May Diliman Prep, malapit sa atin, alam mo bang hindi ko sila sinusundo, nagta-tricycle sila. Ah. Doon pa sila sa may driver, ha? Ganun sila. Pag dumadaan ako, sabi, Papa! Mga ganun pa. Totoo. Pinababayaan ko silang maging street smart kasi para malaman nila kung gaano kahirap ang tao na walang sasakyan, walang yaya. Pero ang lagi kong itinuturo sa mga anak ko, saan man kayo mapunta, sa taas man o sa ilalim, dapat maging magalang kayo sa kapwa niyo. Ayun. Yun lagi ang ano ko, respect, respeto. Ayun naman pala. Kaya pag nakita ka ng anak ko, umaga, tanghali, gabi, lagi yan. Magandang gabi po, Miss Corina. Magandang umaga po, Miss Corina. Magandang tanghali po, Miss Corina. Lagi yan may greetings. Ay, nakakatuwa. Parang pinalaki sa probinsya. So ano naman ang aral na mabibigay mo sa lahat ng tao na ang tagal-tagal ng kumakayod, mahirap pa rin? Alam mo, ang sabi nga ng nanay ko, huwag kang susuko, lalo na kung hindi ka pa napapaligiran ng mga pulis. Hindi, ang ibig ko sabihin, huwag kang susuko dahil darating ang panahon, ibibigay ng Diyos in His time ang mga biyayang kaya gusto mong makamtan. Ay, ang ganda. O ano na lang ang hangad mo sa buhay, sa puntong ito? Hindi, ako ang inahangad ko na lang, mapalaki ko ang mga anak ko ng mas maayos pa at may pagmamahal sa kapwa. At walang karamdaman, walang sakit. Alam mo, doon yung pinakamalungkot kong sa lahat. Basta merong may sakit sa pamilya ko, malungkot na ako. Sobrang lungkot ko. Health is wealth. Health. Totoo yan. O, cheers tayo dyan. O, cheers. Cheers. Cheers to life. Cheers to the best life. Thank you, Yanni. Thank you, Miss Corina.